Good evening everyone. So welcome back na naman tayo mga idol sa ating YouTube channel, Bagong Pilipinas Old Queen TV. So mga idol, kung kayo kung kayo po ay baguhan pa lang po sa ating YouTube channel, kayo po ay nais kong anyayahan manood po at paki-subscribe na rin po ang ating YouTube channel, palike at uh, papindot mga idol ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga ginagawang video so ngayon mga idol ang ating pag-uusapan tungkol sa baryang ito pero bago tayo mapunta doon mga idol sa kanyang baryo, siyempre uunahin ko muna no? at tayo ay magpapasalamat sa lahat ng na mga nanonood sa aking youtube channel Bagong Pilipinas Old Queen TV thank you so much mga idol sa panonood at uh, sa lahat po ng mga Queens collectors po no thank you so much sa uh, uh, panonood sa aking YouTube channel and uh, higit sa lahat uh, shout out sa inyong lahat no mga idol baka mayroon kayong ganitong uri ng queens no paki-check lang po at uh, paki po at paki-tago lang po sa mga baryang ito dahil po lumalaki po ang kanyang balyo uh, no kahit tingnan niyo mga idol sa mga online lalong-lalo na sa ebay.com uh, no and etsy.com uh, Philippines and uh uh numismatic and uh, numista no makikita po ninyo ang uh, mga price ng mga iba't ibang uri ng queens. old coins and uh, new coins makikita po natin yan doon doon mga idol so mga idol, ang ating topic ngayon itong uh, baryang ito nung uh, South Carolina makikita po niyo start is 1788. So ibig sabihin mga idol, itong baryan na to ay uh, hindi basta-basta no dahil itong barya to mga idol ay commemorative queens no. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ang baryaang ito mga idol ay uh, nag-start nung uh, 1788 hanggang 2,000 po. Makikita po dyan. At uh, napakaganda po ang uh, hugis ng bariyang ito. At uh, nakalagay po dyan sa gitna. The Palmito state. No? So yan po. Makikita nyo yung mga halaman po dyan. Ay mayroon pong isang ibon uh, na nakapatong po sa isang halaman. No? So mga idol, ang uh, ito, kung makikita ninyo, is United States of America. In God, we trust. Liberty po, quarter dollar. Ang midmark po niya mga idol ay uh, D. So yan po, no? Yan ang pag-uusapan natin mga idol kung saan ginawa itong mga barya dahil tatlong uh, uh, category po itong uh, ginawa. Mayroong uh, P, mayroong D at mayroong S. So yan po ang dapat nating alamin kung saan po o anong mintage po siya o saan siya ginawa. Yan, wag tayong kukurap mga idol dahil ang bariyang ito ay napakataas na po ang kanyang balyo, uh, no? So period po Federal Republic 1776 and uh, ang mintage sa mga idol ay uh, 566,208,000 po. Medyo marami-rami po ang kanyang uh, mintage na ginawa. Pero mga idol, baka may error kayo dyan. Aba, medyo maganda-ganda po ang uh, presyo at ang bilihan po ng mga collector sa mga baryang ito. Okay. So, sa mga nag-comment po sa aking YouTube channel, thank you so much. And, uh... Sana po huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Okay po, ang uh, diameter po niya ay uh, 24.30 mm at ang kanyang timbang po ay uh, 5.67 grams at ang kanyang thickness ay 1.75 mm. Okay, ang kanyang year po ay uh, 1788 hanggang 2000 n 2000 no 1788 hanggang 2000 po dahil itong barya na ito yung mga do, mga idol ay uh, ni po no and ang type po niya ay uh, commemorative queens tandaan po niyo doon, mas mahalaga ang ganitong uri ng barya mga idol dahil po ito po ay nakasulat po sa kasaysayan na kahulugan po sa baryang ito no so mga idol, ang uh, sa larawan na makikita niyo dito ay uh, ito yung uh, larawan ni uh, George uh, Washington. So yan po. Tandaan po ninyo yung larawan na makikita niyo, yan po yung larawan ni George Washington. So ngayon mga idol, punta na tayo sa tatlong kategori nito kung saan siya ginawa. So mga idol, itong D, ayan po makikita po ninyo yung D. Ayan po no, D. Ibig sabihin midmark po 'yan. So ibig sabihin mga idol, United States Men of Denver po 'yan. Oh 1906. So grabe no, 1906 siya na talagang uh, inano tong barya mga idol, no. So ang mintage siya mga idol sa D ay uh, 566 million is 208,000. So ang isa naman nito mga idol, ang kanyang mintage o ang kanyang uh, ang kanyang uh, midmark ay uh, P, no? Ang P po ay United States Bank of Philadelphia, no? 1792. Okay, so ang mintage po sa P ay 742 million Yan po ang uh, P, no? Ang atin hawak ngayon ay D, Okay, punta doon mga, mga idol sa pangatlong uh, gawa, no? Yung S, United Statement of San Francisco, 1854 po. At ang kanyang mintage is 420 million 172,000 po ang S. Okay, ibig sabihin mga idol, tatlong kategory po ang ginawa nito. Midmark D, P, and S. Okay, so mga idol, punta na tayo doon sa kanyang balyo para malaman po natin na itong bariya na mga idol ay hindi po basta-basta dahil mataas po ang kanyang bayo. Okay mga idol, punta tayo sa Philippine Money. Ito po ay binibili ng 5,326 po each at mayroong 893 depende po sa kategori po ng ating bariya. mayro pong bumili ng 1,411 at mayroong bumili ng 672. At mayroong bumili ng 560. At yung malaki-laki mga idol, medyo maganda po ito. Baka mayroong kayo. Aba. Tingnan yung mga idol, baka mayroong kayong S po dyan. At saka mayroong P, no? Ang halaga po ay $7,000 po. So sa Philippine Money, ay uh, nagkakahalaga po siya ng... 378,000 po ang halaga sa isang piraso nito mga idol. So mga idol, baka mayroon kayo nito. So sana mayroon tayong naunawaan po at natutunan po sa mga old queens na hawak natin ngayon. Baka mayroon kayong ganitong ore. So ulitin ko, maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay sa aking YouTube channel, Bagong Pilipinas. Old Queen TV. See you the next video mga idol at uliting ko, huwag kalimutan mag-subscribe like at pakipindot ang notification bell para lagi tayong updated sa mga video. Thank you so much and see you the next video mga idol.